Nag-araw sa inyo mga idol. God bless po sa lahat na nanonood. Panibagong video naman po tayo. Meron lang ako ipakitang kunting video sa inyo ngayon tungkol po sa aking trabaho na Nissan Mistral po. Ang troubleshoot niya ay ayaw siyang mag-automatic na heater sa glue plug niya. Hard starting po siya. Tapos ang sabi ng may-ari ay ilang linggo na po itong nag-troubleshoot, hindi po siya umandar. Tapos okay naman lahat, ang control box niya okay naman. Ipakita ko lang sa inyo kung ano ang gawin natin para ma-solve itong problem ito. Bago ko po simulan, sana mag-subscribe po kayo sa aking channel at pakipindot na rin po ng ring notification bell para ma-update po kayo pag may bago akong upload mga idol. Saan ba natin makikita yung fuse link ng heater po? Heater glue heater po siya. Ito nakikita nyo, yan ang fuse link nya mga idol. Ito natin makikita. Mistral po ito, para sa heater po siya. Ito na sign to. Ito yung heater papunta dito sa relay nya, supply po siya. Dito dadaan yung voltahe nya, yung 12 volts bolt, para pag may mga grounded, may mga loose connection, mapuputol po siya kaagad. Ito naman ang relay nya mga idol. Dito natin makikita sa pakikita sa may bandang battery po. Tagiliran po siya. Dito natin makikita mga idol. Ang trouble ito mga idol ay hindi po mag-automatic heater dito sa kanyang glue plug. Ang branch nito ay Nissan po siya. Mistral po. Nissan Mistral. Tapos i-troubleshoot natin kung paano natin gawin to. Kasi wala po siyang, ito po ang socket wire ng heater. Tinanggal ko muna itong dalawa. Magkadugtong to sila, itong dalawa magkadugtong. Tinanggal ko kasi troubleshoot ko mga idol. Ito po ang control panel nya. Dito lahat relay at saka fuse link po. Dito yung mga tinatawag na fuse natin, yung main fuse po. Dito siya dadaan para pag may troubleshoot sa sa loob at saka sa makina, mapuputol po siya dito mga idol. Kung nakikita nyo, may mga sign po siya. Ito. At ito yung tiningnan natin kasi ito yung fuse ng glue. Kung makikita kayo ng ganitong sign sa heater glue po siya mga idol. Tingnan natin ang fuse mga idol. Putol na po siya. Tapos 65 amperes po ang kanyang amperahe number po mga idol. Tapos jumper na lang po siya mga idol. Test natin kung may kuryente pa. Ayan, meron pa siya mga idol. Itong dalawa to magkabila. Dito dadaan yung kuryente niya galing sa battery po mga idol. Kasi hindi po siya dumadaan ng ignition, galing po siya sa baterya. Tinanggal ko ang battery kasi di po natin makikita tong relay sa kabila, sa siding nya. Ang ginawa ko, tinatanggal ko na lang po. Tapos nagkonekta ako ng wire papuntang battery, papunta dito sa kanyang mga kabel mga idol, para ma-troubleshoot natin.
Pinakaunang gawin natin mga idol, ito, tingnan natin ang kulay ng wire nya, ang color code nya. Ito solid white stripe blue. Tapos dito natin tingnan sa relay nya. Ayan, ito na po siya mga idol. Ito na po siya, solid white stripe blue. Ito yung relay ng heater. Dito lang nakalagay sa tagilid. Kung nakikita nyo, ito mga malaking relay, ang iba dito starter at saka glow heater po ang ginagamit po. Balik natin to. Kasi automatic po siya sa loob mga idol, sa may control box po siya. Tapos seconds lang po ang kanyang control po, mag-automatic po siya. Tingnan natin kung automatic po ba. Tanggalin natin tong isa kasi galing papunta po ito sa dito po, blue plug po. Ito pong wire na to. Tapos ito yung kadugtong nya. Ito tinanggal ko na mga idol. Tapos itong kabila po, kung nakikita nyo, kabila dito, yung kasama niya, yung solid white na wire, galing po siya sa battery. Ito galing po ito sa battery mga idol. Tapos ito yung output niya. Itong output niya papunta po siya sa blue plug. Lagyan natin ng test lamp para makita natin umiilaw ba ito or seconds lang. Baka ang relay mo may diferensya, kaya at ang control box doon sa loob ay okay pa. Tingnan natin mga idol. Lagyan natin ng test lamp sa output niya, papuntang dito sa, tinanggal natin to. Tapos ito, lagyan natin ng test lamp para makita natin kung gumagana pa ba. Switch natin sa ignition switch po mga idol. Puno natin ang susi. Ayan, naka-automatic na siya. Kusa lang po siyang mamatay, mga seconds lang po. Ayan, yun ang heater sign ng indicator. Tapos tingnan natin sa labas. Ayan, umiilaw po ang test lamp natin. Kung nakikita nyo mga idol, patayin natin. Ayan, ibig sabihin okay po ang relay. Troubleshoot lang natin, baka nasa connection po papuntang blue plug yung solid white niya po mga idol. Ayan, namamatay siya kaagad, may automatic na po siya. Ito yung sign na itong yun ang sa heater, yung namamatay, yun ang sa heater indicator mga idol. Okay naman tong relay na to mga idol, okay na to siya. Tapos tingnan ko lang dito, baka may mga loose connection po. Balik ko na to. Ito yung sakit na isa, papunta po ito sa kanyang glue plug. Troubleshoot ko na mga idol. Ito po pala yung problema niya, medyo maluwag po. Pag lumuluwag po siya, gumagalaw po, ay ginawa ko, nilagyan ko na lang ng papasikip para pag sikip nat paglagay natin doon sa sa relay niya, sumikip po siya. Nakabit ko na mga idol. Tapos i-tester natin tong output na to, papunta na po siya sa blue plug niya. Lagyan natin ng test lamp, tapos i-on natin ang susi. On natin ang susi. Ayan, umiilaw po siya, nakikita nyo. Ilaw na po siya mga idol, nakikita nyo test lamp. Ayan,
Umandar na po ito. Balik na natin yung baterya nya. Balik na natin to, idugtong natin to. Itong magkabila na sila. Ito po ang kadugtong nya. Ayun mga idol, nadugtong na po siya. Tapos ito, balik natin to dito sa kabila po. Sa tagilid po. Ayan mga idol, nakikita nyo, ganito siya. Nasa tagiliran po. Tapos pag may battery nakalagay, hindi po siya makikita po mga idol. Ito po ang nakalagay po dito. Ito yung starter, ito pong heater. Ganun po pag hindi natin mahanap, pag hindi natin tanggalin yung baterya nya. Ang brands po nito Nissan Mistral po mga idol. Ito po, binalik ko ng battery po mga idol. Ayan, hindi po siya makikita kasi nasa gilid po siya ng baterya. Kailangan po natin tanggalin para makita. Ganun po ang sikreto nitong Nissan po mga idol. Pa-start na natin, pandarinting makina. Punta na tayo sa loob. On natin ang susi mga idol at hintayin natin na mawala yung indicator light ng heater. Ayan, balik natin. Ayan, para mga pangatlong on off po, para madali siyang umandar. Ayan, umandar na po siya mga idol. Ito na po, solving na po, problem is solved po mga idol. Talagang ano ang may-ari nito, matutuwa po mga idol. At maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat na nanonood. Maraming salamat mga idol.